Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ayan! Ngayon, ako naman ang isang mag-chef daw. Chef ako ngayon. Chef! Barbecue. Ayan kagabi yung charcoal na namin ng bonfire namin kagabi. Ayan. Ayan. Ah! Ayan. So, ayan. Barbecue. Ota! Inis mo na yan! Ito pala katapos. Hindi mo na-hits? Ay, makita yung barbecue. Ayan. Ihaw-ihaw. Camping time. Picnic time. Hindi lang.
Video. Video. Share. Iiwasan pag-ibig ko sana'y pagbigyan. Bakit ba ikaw Asan ka na, Gang? iisip ko Ay. at di na mawala-wala ka? Bili-bili, sapo-sapo lang ang puso. I try not to laugh at ginawan. Ang iba ayaw ng paawat ng aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mo ibigin kita. Thank you. Pag-ibig ay balik at aasa. Cheers, well. Woo! Chile. Ang kasama, di naman ba ako naaalala? Mukha mo ay bakit di ko malimot-limot pa? Naman puso isipan. Welcome to the... Para ano ba? Beach! Secret camping time! Pag-ibig ko sana ay pabigyan. Bakit ba ikaw na iisip ko at Barbecue. di na mawala-wala? Karaoke. Kahit na alam ko na ang puso mo Ang ay croner. mahal na nga Ang croner namin. Ayaw na maawat na Ganda. aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan. Foods. Ang ating ano, yan na din na karoon. I love it. Hindi ano yung pitas. Kaya ka. Nais ko lang malaman mo na minamahal kita. Bakit ba ikaw na iisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso ay may mahal na ng iba. Ayaw na maawa ng aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mo
kumakanta ako, pwede ba? Oo, nasa beach. Mga preso, ang babae ko. Wale. Sige na. Tayo
Yan ang babae. First, second, third. Tapos, next house. Wala, no? Puno-puno na sa spray. Ay, oo, nawa. Tuliwa ka. Alam tayo ka. Ayan na, disco na daw, disco. Yeah, disco on the beach, the beach. Oh! Disco, disco. Yeah! Yeah! Alang ganda oh. Yeah! Kulang inumin. Kulang inumin. Disco, disco. Disco, disco. Eh, nawala yung ponytail ko. Yeah, pero dyan yung nakapunado ko. Adobo yung board? Ah, adobo? Ay, board, adobo? Ha? Nakamalitata ka siya dito. Baka ma-expose ng bigat ato. Ayun, may basurahan. Hindi, ilan yung nalang sa ilan. Ay! Sabi ko na.
beautiful melody. Alright. Bye-bye. See you next video. Next live pala.